So ito po yung mga payment method ng application na ituturo ko sa inyo ngayon. Pero bago ang lahat guys, gusto ko po munang ipakita sa inyo yung aking mismong proof of payout dito sa application. At ito na nga po yung aking mismong proof of payout dito sa application na ito. So kung makikita nyo is 2 pesos lang po yung kanilang minimum withdrawal. Hello guys! Bago natin simulan ang ating video ay inaanyahan ko po muna kayo na i-click tong like at pati na rin tong subscribe at huwag nyo pong kakalimutan ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So guys, simulan na natin. So for today's video guys, ang ituturo ko sa inyong bagong application na itong si Btc Gift Box. So meron pa nga lang po siyang 5K download dito sa Play Store. So bagong-bago pa nga lang po ang application na ito. At para naman ma-download nyo itong application is maglalagay na lang ako ng link sa may description below. So after nyo ma-download yung application is kailangan nyo po munang mag-sign up dito. So click nyo lang tong sign up. And then dito is kailangan nyo lang fill upan yung mga information na hinihingi ng application. So ilalagay nyo dito yung inyong full name, email address, password, and enter referral code. At kung wala pa kayong mga referral code guys is pwede nyo pong gamitin yung aking referral code na nasa description below. At kung meron na kayong mga referral code is i-comment nyo lang sa comment section yung inyong mga referral code para magamit ng iba. So after nyo ma-fill upan dito guys is kailangan nyo lang i-click itong sign up. Then dito is kailangan nyo lang mag-login. So as usual guys, kung anong ginamit nyo doon sa pag-sign up is yun din po ang gagamitin nyo dito sa pag-login para makapag-login kayo dito sa application. Then click nyo lang tong sign in. So after nyo makapag-login is ganito po yung itsura ng dashboard. So wala na pong kailangan baguhin dito. So ang gagawin nyo lang is mag-participate ng kanilang mga task. Ang unang task dito guys is kailangan nyo po munang i-click itong daily check and para makareceive agad kayo ng libreng coins. So sa daily check nyo dito guys is magkakaroon agad kayo ng 50 points. So click nyo lang tong claim. At para kumita dito sa application is kailangan nyo lang mag-participate ng mga task. So yung mga task nila dito is itong si Lucky Game, Watch Video, Lucky Spin, and Premium Scratch. Umpisahan po muna natin dito sa Lucky Game. So click nyo lang tong arrow. Dito sa Lucky Game is pwede kayong manalo up to 15 points. So kailangan nyo lang i-click itong play game para mag-run yung game. At by the way pala guys, no, is meron lang kayong 15 life para makapaglaro dito sa Lucky Game. Pero based on my experience guys is nare-refresh po yung 15 life nyo every 30 minutes. So every 30 minutes is magkakaroon ulit kayo ng 15 life para makapaglaro dito. So ganun lang po kadali maglaro dito sa Lucky Game. Then next naman natin tong watch video. So click nyo lang tong arrow. So dito sa watch video guys, base sa experience ko dito is hindi nyo na po kailangan manood ng video para maka-earn ng points. Dahil once na i-click nyo yung play is lalabas na po agad yung coins. So click natin tong play para makita nyo. At kung makikita nyo is hindi nyo na po makailangan manood ng video para maka-earn ng coins dahil kusa na pong lalabas yung points. Dapat guys no is hindi watch and earn ang tawag dito sa game dahil hindi naman kailangan manood ng video para maka-earn ng points. So click nyo lang tong claim para ma-claim nyo yung points. O diba ang dali lang po kung maka-earn ng points dito. Then ngayon naman guys, let's talk about Lucky Spin. So click lang natin tong arrow. Dito sa Lucky Spin is kailangan nyo lang mag-spin para maka-earn ng points. So meron lang din po kayong 15 life every 30 minutes. So same lang din sila ng ibang game.
At para makapag-spin kayo dito guys is click nyo lang tong play spin. So ganun lang po kasimple maglaro dito sa Lucky Spin. At yung last but not the least ay itong si Premium Scratch. So click lang natin tong arrow. So dito sa Premium Scratch is mag-i-scratch nga lang po kayo at makakaipon na po kayo ng points. At sa lahat ng task dito sa application guys is dito po sa Premium Scratch yung pinaka gusto ko. Dahil dito sa Premium Scratch is mataas po magbigay ng points sa bawat scratch. So ganun lang po kadali maka-earn ng points dito. Mag-i-scratch lang po kayo at makaka-earn na kayo ng points. Ngayon naman guys, para makita nyo yung inyong balance dito is kailangan nyo lang itap itong top 4 balance. So ganito po yung makikita nyo once na itap nyo yung top 4 balance. Pero guys, hindi ko lang po alam kung ilang points ang kailangan para maka $1. Yun pa po yung inaalam ko guys. Pero kung sa tingin nyo guys is alam nyo na kung ilang points ang kailangan sa $1 is i-comment nyo lang po sa baba para malaman ko. Ngayon naman, ang last na ituturo ko sa inyo is kung paano kayo mag-withdraw dito. So, click nyo lang tong redeem. Then dito guys, ang payment method nila dito is through Coinbase. So, kung meron kayong Coinbase guys is pwede po kayo mag-withdraw through Coinbase. Meron din silang top up kung gusto nyong load na lang yung inyong i-withdraw. Then sa Gcash. So, itong si Gcash is hindi pa po ako familiar dito. At ang pinakamaganda dito guys is meron silang truecoin.ph account. So alam naman natin guys na karamihan sa atin is meron ng coin.ph account. At ang minimum withdrawal lang nila dito sa coin.ph is $1 lang. So mababa nga lang po yung kanilang minimum withdrawal. At yung last but not the least ay itong si PayPal. At ang minimum withdrawal nila dito sa PayPal is $10. So medyo malaki nga po yung minimum withdrawal nila dito sa PayPal. Ngayon naman guys ay ipapakita ko lang sa inyo yung aking payment history dito sa applications. At ito na nga po yung aking first withdrawal dito sa application. So nag-withdraw po ako ng $0.1 through Coinbase. At 3 hours lang guys is na-receive ko na po agad yung aking payout dito. So ipapakita ko lang po ulit sa inyo yung aking proof of payout dito. Ito po yung aking proof na naka-receive po ako ng aking payout dito sa application. So nagkakahalaga nga lang po siya ng 2 pesos. At ayan po yung magpapatunay na legit po ang application na ito.